Hello, what's up mga kalods? Yun no, rides tayo ito papuntang Bicol. Solo ride ako ngayon. Magmumula ako dito sa Quezon City puntang Bicol, pero papagas muna tayo dito. Pagas muna sa Shell. Full tank muna ako dito. Full tank. Unleaded. Butin mo, sagad mo pa. Layo-layo pang takboy nito, Bicol pa eh. Para doon ako magpagas sa Atimunan, Sigsag. Pagas nito 2.99 liters lang pala. $144. Hindi po. Tennis. Yun, 144. 3 litro. Pero may isang bar na to kanina eh. So ayan, nagpapultang ako dun sa Shell. 144 pesos. Ito pa rin gamit ko, yung Honda Beat FI version 2. So nakailang balik na rin ako ng Bicol. Pangatlo ng balik nito ang Honda Beat. So ride safe na lang mga lods. Pero bago lahat, huwag niyong kalimutan mga lods na i-subscribe ang aking channel para maging updated kayo sa mga susunod ng videos na i-upload. Yan, ride out na ako dito sa Quezon City. Ang oras, alas 2:18 ng madaling araw. So mga hapon na makakarating dun. Marami pa tayong dadaan ng mga checkpoint. At yun na nga, kumpleto naman ako sa requirements na dadaanan sa mga checkpoint. Meron naman akong travel authority. Natagalan na ako pagkuha nito, maabot ng 3 araw kasi hindi agad nagre-release yung police station ng travel authority. Bale, bine-verified din nila muna. Marami ding requirements, marami ding requirements na kailangan. Hindi, mayroon na. Nasa Mindanao Avenue na ako. Medyo madilim siguro pa ngayon kasi gabi pa. Siguro mamayang hindi ko nagliwanag na lang ako ng susunod ko yung mga vlog. Yung magiging rota ko, Gihitsa ako, tapos Service Road sa Slicks papuntang Alabang, Lupa, San Pedro, Calamba. Yan, bababayin ko yung Laguna. Tapos ako ng San Pablo papuntang Quezon Province. So yun yung checkpoint na sa boundary ng Quezon Province. Yan, papakita natin itong mga papel. So update ko na kayo mga lods sa aking biyahe. Maya 2 hours later. update lang mga lods. Approaching Alabang. Kanina sa EDSA ako nakasabay ng motor mula North Pavilion hanggang Magallanes. Pabira kada taon. So weird. Update lang ulit mga lods. Nasa Calamba na ako. Yan, nakahanan ako kasi pagpapaliwa pasatagos yan. So ito kanan papunta Torbina, Tuwain. Tapos bago tumas Batangas. A few
few moments later. Nasa Santo Tomas, Batangas na ako. So sana wala maging aberya, tuloy-tuloy ang biyahe. Update ulit mga lods, no? Nasa San Pablo na ako. Time check 4:44. Ayan mga lods, kapapasok ko lang dyan sa arko ng Quezon Province. Nasa Quezon Province na ako. Ayan. Ayan dito yung tine-check yung mga travel authority. Ayan, pinapara dyan sa boundary ng Quezon Province. Makbak ulit. Approaching sa Chaong Quezon. Sa bypass road ako dadaan. Kakaliwa ko dyan sa may Tukat. Nga pala, ito yung pangalawang release na madadaanan. Paglagpas mo ng arko ng Quezon Province, yun, may dadaanan mo yun. Yung isa doon sa San Pablo, medyo malalim yung release na yun dyan. Yan, kakaliwa tayo dito sa ano, may Total. Yan, pag diniritso mo naman yan papuntang Chaong, proper yan. Dito tayo sa bypass road. Mabilis dito yung daan. Update na lang ulit, Alon. Maraming salamat. One eternity later. Yun, maliwanag na. Nasa update ngayon, location ko Tayabas. Sinaanan ko na yung Sariaya at saka Candelaria. Yung pag diniretso mo yan papuntang Tayabas yan. So kakanan tayo papuntang Lucena. Liwanag na rin. So doon ako hinto sa may bago makyat ng Zigzag Road. Wala akong pakain. Lang to. 29 kilometers na lang. So time check, high spot ito. Okay, pagdilaw na ako. Lapit-lapit na sa Bitokang Manok. Yung Old Zigzag Road, malapit-lapit na. Nasa 14 km na lang. Nagdaan ko lang dito sa I Love Pagdilaw. One eternity later. Ayan, katatapos ko lang kumain dito bago makit ng Zigzag Road. So ayan yung diversion road, mga diadaanan ng mga truck o mga bus. So, ito naman yung papunta dun sa Old Zigzag Road. Dito tayo. Time check 6:56 ng umaga. Kanina nasa 6:15 tayo dumating dun sa may bago kumain. Mga 4 na oras lang mula sa bahay papunta dito. May paanan ng Zigzag Road. Yan o, ang lamig. Ako na yung lamig. At siyempre pagkakyatin, kaya-kaya ni Honda Beat yan. Ayan na oh, Zigzag Road. What a view. I-recraft na nila halos lahat. Dati napapanood nyo yan, nakikita nyo yan dati, mga ano yan, carpet pa yan nung 2018 na dumalaan ako dito. Ngayon ano na eh, simento na. Ayan naman, kitang kita nyo yan, walang daya. Mali. Dapat sa kabila
kabila siya dumaan. Parada muna ako dito. First time meron dumaan yung van na yun. Dapat sa kabilang lane siya. Yun, no? Ganda ng view. So minto lang ako dito sa may kalagitnaan ng ano, zigzag road para mag picture. So ayun, on the way na ulit. Kitang kita yan. Yun, no? Walang daya yan, kitang kita nyo naman. Old zigzag road yan, walang daya yan. Kita nyo na naman yan. Yun, no? Bumaba. Oh, kitang kita nyo yan. Turned toward me and looked so weak. I've never seen you with such tired eyes. And everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie. And underneath the rows of trees, I will see you where the ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. Shining forward, the wind is cold. You must return to the wild. Shining forward, the wind is cold. You must return to the wild. Follow me down, there's no one around. Lay back and take your socks and shoes right off. That natural light is so damn polite, can make you feel just like you were young again. Standing underneath the rows of trees, I can see where the ocean meets the sky. Under our clothes, a fire grows. We are ready for this life of running wild. We're running wild. Underneath the rows of trees, I will see you where the ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. Shining forward, the wind is cold. You must return to the wild. Shining. Iyon, dito na ako sa Gumaka. Daanan ko na yung matimunan kanina, yung may sa tabing dagat. Ito, Gumaka na to. Ito yung ano, maraming release na tatawirin dito. Tatlong release yata itong tatawirin. Kaliwa tayo dyan, mukhang bacon. Notice na yung kasunod dito.